Ayan, good morning mga sir. Today, mag-i-install tayo ng itong Suzuki Genuine Accessories. Ayan, visor ito ng Rider 150 Fi mga sir. Original Suzuki part. Tapos itong mga lever bolts, reservoir bolts, at saka yung mga brake master clamp bolts, at saka yung sa clutch lever clamp bolts mga sir. Ayan, umpisa na natin. Ang price ng Suzuki visor is 1,500 kasama na yung shipping fee. Bigay ito sa akin ni Boss Tatet mga sir. Siya yung legit seller ng SGP parts ng mga Rider 150 Fi natin mga sir. And kung gusto nyo bumili ng mga genuine parts sa Rider Fi, and i-click lang yung link sa description ng video mga sir. And unbox muna natin. Meron pang instruction paano ilagay. Tapos yung mismong visor mga sir. From Davao, pinadala niya pa to mga sir. Taga Pampanga pa ako, kaya legit mga sir. Gumagamit lang siya ng 3M tape mga sir. Tapos yung mga titanium bolts natin. And ito nga pa na titanium bolts na to para sa brake master clamp. Tapos sa clutch lever clamp mga sir. Ang price 80 pesos each. Tapos ito yung lever bolts mga sir, titanium din, flower type. Ang price and 450 dalawa. Tapos itong reservoir bolts sa harapan mga sir, 200 sa dalawa. Install na natin. Lagay muna natin itong sa clutch lever clamp gamit itong 8mm T-wrench mga sir. Isa-isa lang yung paglalagay mga sir. And sa brake side naman mga sir. Ayan, sa may brake 8mm T-wrench din yung gagamitin mga sir. Ayan mga sir, next dito sa reservoir bolts. And tatanggalin mo na yung mga stock bolts gamit yung screwdriver mga sir. Ayan, tapos yung mga titanium bolts, ayan, 8mm na yung size ng head nila. Ayan.
Ayan mga sir, ganda. Next yung sa lever bolts naman mga sir. Ayan, punasan na lang agad yung fluid kung may matapon man mga sir, kasi makakasira sa pintura natin yan. Ayan, pwede na natin tanggalin itong sa brake side gamit tong 10mm T-wrench at saka 10mm wrench. May nut sa baba mga sir. Ayan, linisan na rin natin, tapos lagyan natin ng grasa mga sir. Ayan, lalagyan ko ng grasa yung hukay sa may lever. Tapos itong mismong lever bolts mga sir, lalagyan din natin ng grasa. Ayan, lalagyan ko na siya ng grasa. Tapos yung nut no sir, ito yung nut, kasi wala tayong titanium nut. Nakalimutan kong bumili no sir. Punasan na rin agad yung sobrang grasa no sir. Ayan, titanium. Ayan mga sir, sa clutch lever 10mm T-wrench din at saka 10mm wrench sa baba. Ayan, tapos yung titanium bolts dinalagyan ko na rin ng grasa mga sir. Ayan, tapos yung 10mm na nut sa baba. Ayan mga sir, so ilalagay naman natin yung visor. Ayan, punasan muna natin ng malinis na basahan yung pagdidikitan natin ng visor mga sir bago natin siya idikit. Or pwede rin punasan ng alcohol. Para pwede na siguro ito. And baklasin muna natin yung mga 3M tape niya bago natin. And mga sir, natanggal ko na lahat. Pwede na natin siyang idikit. And dapat siguraduhin natin na naka-align, kasi isang digitan lang to mga sir. Pero meron naman akong 3M tape na extra, kaya okay lang kahit na masira yung una mga sir. Ayan, i-align lang natin itong dito niya sa may Suzuki logo mga sir. Ayan, pantay ba? Oo, pantay. Pwede na yan. Ayan mga sir. Ayos ba?